Oh, yan. Oh, lingaw. Oh, Popeyes. May airplane, oh. Ayos, oh. Siguro ganito sa China, no? Ano? Mga ganyan-ganyan, no? Dadaanan namin. Ito, yan, oh. Anong pangalan ng pasa na to? Ligo ka kanan. Ligo ako, Coco Grill. Puerto Vallarta, Amigo. Ganito na ako. Eagle Wing Whale Watching. Sabi mo, Sakto, good parking, oh. you are here. Shopping and dining. Yan lang. Yaw lang dyan. Fisherman's Wharf. Tapos, Dora na. Sabi kainan daw yung mga yan, dyan? Sa baba, no? Let's go. Oh. Look at that. Coco Grill. Ayan o. Ay, dati may pizza. May pizza. Okay. May beer. Mexican seafood, oh, mami. Oh, ito. Hamot ay. Hamot. Ang bango. Wow. Asan si Daddy? So ano, amigo? Barbs. Sabi ako, I'll check out sa Mexico. Oh, sa Mexican din ako titingin. Ang bango nung ano nandun. Ano kaya yun, mami? Mexican seafood. Saan? Lumang kita sa may payong? Lumang kita sa may payong? O to? Hanap tayo ng upuan. Ito. Ayos, oh. Lalim yan. Bibi, oh. Ano yun? May mga fish, oh. May Jollibee pa kaming dala. Baka mahulog. No. Kids, here lang. Wait lang po. Wait lang. Ang ganda dito, no? Kasi ang may spicy dyan. Yan. Sige, Dito na kami magla-lunch. Maghanap lang kami kung aling tamang restaurant para sa mga gusto namin. Kasi yung Mexican seafood hindi masyado parang mga tacos-tacos. Masarap siya. Mukha siya masarap pero wala akong sabi. Yeah, you Yeah. share. O see, I told you to wear your jacket. Ganyan, diyan mo siya sa Ano yan? mainit dad kasi maliinit. Okay. Ay, malipot. Nilalamig ka? I told you. Mamaya marami pa kaming pupuntahan. Annabel? So magla-lunch muna kami. Then, you want donut? May Jollibee kaming baon, no? Donuts. Si mama nagbumili ng donut. Go ahead. Sa likod namin, mga yate, oh. Opo. Mga yate. You want more? Okay. Ito mga yaon, dumagdala ko lao. Alin? Pizza lang garo ko dahil. Pizza? Sige na. Pwede man? Pizza na lang? Tawid gutom na yan? Kasi may plan na bago. Isabel, come here. Isabel! So mamaya, sasakay kami sa ganyan. Ano, papuntang Chinatown. Kasi galing na kami doon sa isa, yung hotel. Yan. So papuntang Chinatown din, no? Magkano $15, di ba, ang adult? Libre ang bata. Anong tawag dito? Fisherman, ano? Wharf sa ata? Hindi, ang mga pinupuntahan natin ngayon dad, hinanap ko lang sa 10 Ayun, Fisherman's must Wharf. see. Pero later daddy, picturean mo yung map na kinuha natin doon sa guide. Oh, yeah. Kasi yun na yung sunod-sunod na may 1, 2, 3. As in, kung may sasakyan ka, susundan mo lang yun, then you're okay. Yung mapa, no? Yan, no? Tingnan nyo. Ang cute. Ay, Captain! Hinintay namin yung pizza. 7 minutes ago. You want to hold it, Bel? Para tanggalin tong jacket din. Yeah. Ang sabi kang mama ko, gaylaan. Later, ano, Malamig ka, medyo malamig kasi may payong. Pero pag pumunta ka dito sa may ano, okay na ulit. Sige na, Bel. Ay, sige na, Bel. Sige na, Bel. Sige na. You want fish? Oh, fries. Ang ganda ng view natin. Right here. Ha? Oh, yung isa, yung Chinatown? Bye-bye! May ano pala dito eh. May whale watching. Saan kaya yan, no?
Yun ang Dati ka na lang, dati mag-arug-arug ka. Doon lang yung ano. Yung, ano Walang talaga yung adrenaline. so, ano yan? Mapra-platypus na kita. Pero may akong padu. Ito kaya. Ano nga nito? Ay, ito kaya. Sige lang ako. Ayun na. Ayun na. Oh, there you go. Tawa Ayun sila na. mag-friends, bururat sinda. Tapos naka-live sila sa Facebook. Nag-brief ka. Nagpaparang Superman. Lasaw-lasaw kami ba di? Sige, duman. Sa tubangan ka tong ano, itong parliament. May hotel duman. yan. Supo ko sa agad. Oh my God. Isabel Lap trip naman. to ay. Hanip na to. Let's go. Wait your turn. Kaya tapang sailor ang Oh, yan. Oh, lingaw. Oh, Popeyes. Popeyes the Sailor Man. Yan. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Chinatown tayo ha, Chinatown. Let's go. Chinatown. Wait your turn. Chinatown. Until he says it's okay. Where you going? Chinatown. Okay. Let's go. Shut up, run, please. Hindi ko makapunta. Oh. There you go. Wow. Hello. Thank you. Isabel, titigil ka. Yan. Isabel, come Isabel, come here. Ha? Okay. Go. Diyan ka mo sa front ulit. Kapitan namin, oh. Para si Papa. Legit din. Oh, legit. Legit. Nagdi-drift yan. Muna eh. Legit. Legit yan, oh. Driver namin, oh. Yung mga talaga mga sailor. Napagawin ka agad. No? Kung damang tayo kada sa maulit. Uy, grabe. Oh, sabi ko sa mo nagdi-trip eh. Oh, sakto. Yes. Ay, padali pa picture talaga. Yes, sir. Ay, Yay! uli nga yung whale ka tayo. Ayun, oh. Yung tour sa ano, Eagle Wing Tours. Dahil nakagadi dahil na. Legit. Nagsisisig yan si Mami sa iyo mo sa dagat. Ay, grabe siya. May sinasabi ka. Oh, Bibi, open water. Look at that, Isabel. Hindi niya kayo nahihiling, mami. Bibi, May ano pa yan, Oh. may plane pa. Oh. Doon kami galing kanina, eh, oh. Sa gilid. masarap dapat mga akita na history of. May airplane, no? Ayos, no? Magkano bayad dito? $15, no? One way. Pabalik, 30. Another 15. Pero hindi mo siya pwedeng bayaran Umpisahan. return on. Oo. Pagdating doon, babayad ka Parang ulit. parang hindi round trip, no? Doon lang. Manigara mo, kay Papa balik hindi para overnight. Sobrang ka naman. Oo. Sabi ko kayo sa iyo, madali. Dahil, napa-overnight doon Kaya kami lang, lahat. din kaya ang oras din. Ha? Ano? Oy. Pa-overnight doon kami kaya lang. Yay! Hindi ka pwedeng kami. Up, down, up, down. Ang cute naman ng mga kids. Mga kids, so. Punta kami ng ano? Chinatown. 1, 2, 3, and... Yay! Sa ibang picture, mas di ka. Sarap pa. Mga kundo siguro yun. Sarap pa. You know. Pwede. Sarap pa, sarap pa. Para hiling ni girl, amiga. Oo. Gusto ko hiling ni, amiga. Mahalon yan, ano? Sarap pa. Sabi ko sa'yo, akong talent pag cellphone. So, ibig sabihin, pwede ka mag-rides dyan. Mabayad ka sa aeroplano. Mga minuto lang siguro, no? Mga ilang minutes. Amiga, ayos lang. 1, 2, 3. Malapit na. If it's dirty, don't eat it. Malapit na. Yung mga aeroplano doon sa dulo. Basketball court. Ayun, no? Nasa gitna ng dagat.
Mayong ring. Walang ring. Court 5. Part time. Court 5 oh. May basketball court eh. May ring. Saan yung Chinatown? Sangaro. Doon siguro tatawid tayo ng bridge, no? Tatawid siguro sa bridge. Ayun, siguro yun may flower, oh. Parang, Piling ko naman. Alam mo, ano sa Piling study ko doon, no? Kasi maraming ano eh. Yan yung mga taxi. oh, sa mga taxi. Oh, medyo malayo din. Ayos lang. Tapos yan pala, Diretsong Bicol pag tinatawag. No. Yun dito dyan. Doon ang ano, Chinatown, sige mga maraming ano, taxi din. Ayos na. Wow. Oh. Ano sige Bigo? Kala ko na. Ayun oh. Diyan na siguro. Baka. Ayun naman ibang yun na yan. Piling ko naman. Ay, kita lang lang. Nagtirada na si Kapitan. Yan. Uminikot na. Yan na. Mahilig na nga na siya. Ayos ah. Wow, Ayos. yay! Clap your hands! Clap your hand na. Clap your hands! Yay! Yay! Ay, yaw dyan ang parking people. Okay, Isabel. Pinaatras pa. But wait. Malupe. Panis. Kamadawaral daw kadigdi. Isabel, come on. Let's go! Let's go! Yan. Yay! Let's go, anak! Kabiti. Okay, go. Ayos, galing ni Kapitan. Yung mga boat. Ah. Galing ng Kapitan namin. Ano yan? Ano yan? Ano da? Oh. Ano, ready ka tamang tubis? Ano daw yan? Ano daw yan? Ano yan? Ah, habang ano? Ayos ah. Oh, fish ya. Slowly. Hindi ka lang. Ayos no. Habang nagbibir. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Chinatown na, Chinatown. Saan ang China? Daddy, Google mo. Ha? Balik na kita. I-auto na lang ang Chinatown. Di ko Dad, rin nauna kita digdi yung Para lang ko kita, amiga. amiga. Pag galing nyo yun, tataas kayo dito. Yeah. Papa, look at my song. What's that? Let's go. Isabel, ay magparaan. Daddy, baka bigla magbalian mo na. Mel. Ito, Daddy, gusto ko logo ng mga Bali Village. Nga. Mga balyo-bilis yun, no? Oo. Ha? I know. Daddy, So ito daw ay Chinatown, ano? So, galakad-lakad lang kami ng konti. Tapos, balik ulit kami doon sa taxi. Si taxi. Ha? Wala na yung, itong maganda itong mga punong to eh. Yung mga puting bulaklak yan. Here. Let's go na, anak. Daddy, anong Chesterfields? I'm guessing. Oh. Kapihan din siya. Isabel, kami. Hindi ka lang, baby. Yan ah. Victoria, Chinatown Care Center. Let's go. Ayun na, Daddy. Yun na. Ayun na pala. Oh. Yan na. Basta may mga dragon na. Ayun, Daddy, tawag May dragon na. Yes. Ay, Asian groceries, Daddy. Tawag Oh, di ba? Nagtuto na. Ay, Daddy. Girl, nag-afford ko ba sa pastry ba yan? Hindi na ka ng Chinatown?
Siguro. May, Gusto ko na doon sa Asia. may dragon na eh. Basta may dragon. Basta may dragon. Ano eh? Bakery. Tato. Saan yung Joanna? Balyong ko lang sa duwa. Sabihan ko may bakery. Legit. Yung tumutugtog, legit. Dapat yung naglogo naman sa bakery doon. Iyon, naglawag na giling si ano? Anong igwa? Hindi ko aram. Yung tumutugtog ang galing, oh. May lugad si Isabel. Ano eh? Coffee shop. Mga Sojaks. That's a Sojaks. Right there. Oh. Uy, order ka mo. Binakalan ko siyang breast. Open, please. Nagpabakal. Ha? Pwede siya kaya May video pa. Yan. Balik na kami doon kasi mag-alas 2 na. Yung parking pala namin 2 hours lang yung binayaran namin. At least nakapunta kami dito sa Chinatown ng Kung masira mga restaurant. Victoria. Mga legit. You know? Yung dati, mga layon. Kasi yung mga Chinese, di ba? Sila yung isa sa mga unang napunta dito sa Victoria. Dati yung mga restaurant yung legit. No, siyempre. Legit yan. Ayun o. Mami, naalala mo yung ano? Spadina sa Toronto. Ganyan din. Fountain Holly. Ano yan? Ayos ano? Saan? Papapicturean mo man ako rin. Ito? Ayaw nga ano? Oh? Who's going here? Come here, come here, come here. Ilan mo na yung ali, mami? Oh? Parang ano? Parang sa... Sa pala to sa mga sikat na ali dito sa ano? Victoria, no? Sa Chinatown. Let's go. Tingnan natin paano nandito. Iyo. Siguro ganito sa China, no? Ano? Mga ganyan-ganyan, no? Yan. So, balik na tayo. Kasi, saan tayo sunod? Butchers. Garden? Garden. Oh. Okay. The iba pa ang butchers nasa north, karamihan sa fort. Hatling, si Doang Castle mo nakita, Hatling, tsaka itong Ito pala. So, wait. ito pa yung isang ano, sikat na alley. Oh, may shop sa ano. Nandun. Kanya yan, Ayun na. nakanyari na lang akong sasakit. It's good. Enjoy! Duwa ha. Go ahead. Dali na. Let's see, what is this? Oy, may ginagawa. Wala masyado may ginagawa eh. Dragon Alley. Oh. Ay, maganda pala yung ibabaw nito. Ang taas. Okay, walk, go. Okay, so nandito kami sa isang castle na bago kami pumunta doon sa isang lugar na pupunta namin ay dadaanan namin. Ito, yan o. Anong pangalan ng castle na to? Craig Darrow Castle. Laki oh. Ito. Yan. Ito siya. Wide ko para makita nyo lahat.
Pwede ba pumasok dyan? Ito palang castle na to, no? Ginawa pa to nung panahon pa ni Queen Victoria. Kaso, renovation na, kasi matanda na rin yung castle nga. Kaya marami na lang renovation niya, no? Built between 1887 and 1890. See? Matandang-matanda na. Uy. Robert was the Dito richest tayo and sa most unahan. important man in Western Canada. Sa likod, oh. Sa likod, ano meron sa likod? Oh. May nagpipicture sa likod. O yan pala, castle parking. So, biruin nyo, no? Ang tumira dito yung sino yan? Robert Dunsmuir. Dunsmuir. Yan, isa pinakamayamang tao sa Western Canada noong panahon, anong taon yan? Noong Panahon ni 1890. Queen Victoria. No? 1887 to 1890. Ang laki. Pero syempre, sa tagal ng panahon, inayos na ng inayos, tingnan natin sa likod. Tunay na castle, Ayos. Kala mo bagong gawa lang, pero renovation pala yung nangyari. Kasi nga luma na, kailangan nilang i-preserve syempre sa history. Nag-game si Joanna. Ayo. Pinapalis ako. Sino pa kayo nakatira dito? Kami nakatira pa dito. Meron pang isang malaking castle. Laki ng bahay. Buti na lang nabigyan kaming magandang panahon. Pwede pala ipasok yung sasakyan. Iikot. Pwedeng mag-park dito. Ikutin natin. Ang laki. So, pinakita ko sa inyo yung buong palibot ng castle na to. Napakaganda ng kung kayo ay mapadpad ng Victoria niya, yan, mga parking lot. Pwede. Hindi lang pwede pumasok. Ang daming parking, oh, yan. Backyard. Siguro yung loob niya, yung mga unang gamit pa talaga nung nandyan. Pinakamayamang tao sa Western Canada ang nagpatayo nito nung panahon ni Queen Victoria. Laki. Laki ng likod. Wow. Daddy, picturean mo. Yan Okay. Amiga, pagbigyan mo na ko. Aral ako. Ito pala ay for sale. Joke lang. Yan, Ang ganda ng bulaklak. Ang swerte naman ng neighborhood na to. Nandito yung sikat na castle dito sa British Columbia. Hindi ko alam kung saan ang next namin. Yan. Ilan na lang? May 4 na lang tayo. May itinerary kasi kami. 4 na lang yung hindi namin napupuntahan. Kasi 9 PM pa po yung balik namin ng ng Vancouver. Ayos. Magayon na ng neighborhood Magayon na yung pangyayamanin. Oo, pangyayamanin. Ito yung mga tipik. Yung neighborhood nila, tapos ito yung sikat na castle nila. Anyway, next stop naman. Tulog sila, Isabel